Sarong mainit tununon na hapon sa Indagabos mga tugang. Ini si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang Marhay na hapon ngunya na Sabado petsa 1 ning Hulyo 2023, no? Primer dia de mes. Kasuhapon, ultimo dia de mes. First day of the month of July. Okay? Sana po kamo na iinitan, magpaypay sa natabi kamo. Kunday, magdumang kamo sa magayon na lugar, under the tree, ano? Pwede yan sa puno ng mangga na hindi mahirap yung mangga na nagtatakdo. So, kuyan, kasi minsan ito bagang ito bagang nagbubulaklak, dipisil yan, dipisil. But anyway, mga tugang, saan man kamong lugar ngunyan, sana nasa maray kayong kamugtakan at magdaragog-dawog sana kita. Anyway, gusto ko pong bation ang gabos ng mga nagdadaog sa tuya ngunyan sa DCGB News Online. Kaya maduman nga tabi ako, duman nga sa Facebook. Sige, dumanan tarangani sa kung may mga Facebook tabi kamo, magduman kamo sa Facebook ng DCGB News Online. Okay? Pagkatapos pagyaon kamo duman tabi kamo sa DCGB News Online. Paulit-ulit ka padera. Pagkatapos syempre i-like tabi nindo ito and then i-share. Okay? So, ginigibo ko na, sinishare ko yan. Okay? Parang so amigo nindo, makamatikman, makadangog, makanood sa programang ining Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi, na kung saan ang programang ini nagtataoning informasyon, inspirasyon, asin, bendisyon. Mga tugang, siyempre maog makita permi na miskin gani mainit, may problema, yaon ang mayon, nag-aalbaroto, whatever. Minsan day kang kwartam, pambayad na sa ilaw, o sa tubig, o sa apartment, kung araw kaan, magtiwala lang kamo. Na may darating yan. Bibigyan kayo ni Father Butch. Pag manalo ako, hindi paano manalo, hindi ka naman nagtataya hindi ka naman nagtataya. Anyway, magtiwala lang kayo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Yan naman nga. Sabi ko madalas pirmi yan mga tugang, dae kita pababayaan ng Diyos. Ang Diyos, sabi nga ni masinupot. Tama ba sa Bicol? Bakong kuripot. Ang Diyos ay talagang mapagbigay, kung sa Tagalog, okay? God is great, God is generous, yun, okay? Anyway, ngunya na aldaw, gusto ko ring batiin ang mga nagdadaog sa indang mga transistor sa 729 kHz, sa inman kamungunyan, yaon sa taga Catanduanes, taga Ginobatan, tagdi sa Legazpi, kung saan man kamo, sa Uwas, sa Kamalig, alam mo, nadadagog din pala in DCGB, duman sa Tigawon, minsan pag ko, may nadawog ko, duman sa may patitinan, may lugar duman sa may sangay, nadadagog din pa pala, yun. But anyway, mga tugang, sa gabos ng mga nagdadangog sa indang mga transistor radio, thank you very much po sa padagos nindong pag-antabay sa programang ining Marhay na Hapon. Gibuhuntang Marhay ang hapon, siyempre, mang hapon ngunyan, gibuhuntang Marhay ang sa indong hapon, dae nanggad na bakong maraot na hapon kundi Marhay ang hapon nindo. Okay? Nakadakol naman kitang mga pag-uurulayan, makadakol kitang magayon na iristoryahan. Ang istorya, siyempre magayon, ang hapot ko sa inyong mga tugang, paano ta tinatrato ang sapuyang mga katabang? Yan, O kung hindi ba, empleyado, paano ta tinatrato?
Yan. Kaitong mga sadit pa kami. Ako baga medyo may edad naman. Bako mamanggurang. Ako 65 pa lang naman. Hindi pa manggano gurang. Senior na. Pero junior pa rin ako. Miski senior na ako, junior pa rin ako. Gallardo, Bombase, junior. Mga tugang ay kaito, igwa kaming katabang, pero ang magayunon ang turo kan sa mga magurang na ang mga katabang na iyan sa tuyang atamanon. Magayon doon. Mga katabang na yan, may mga katabang ani nagharaloy-haloy talaga. Haluyon. Pero kung bistado, haluyon na. Sana may interview ko pala. Dahil ko lang naapod ang kasubag-o. Itong katabang nga dyan na malaman na Grace, haluyon na sa endeto. Saradit pa sa mga aki. Yaon na duman. Hanggang ngunyan, matibayan pati magluto ito. Mag-asikaso. Matibayon mag-asikaso. Magayon na yan mga katabang. Pero dipisil naman baga maghanap ng katabang ngunyan. Dipisilon. At sabi na, maging katabang pa ako. Alam mo, importante manggirara, may katabang-tabang kita. Pero ano ang satuyang pagtatrato sa mga katabang ta? Yan ang hapot ni Father Butch ngunyan na aldaw ning Sabado. Sana mag-text po kamo sa kuya sa 0925-811-3851 o sa globe number ko sa 0966-533-8475. Ano ang pagtrato ta? Paano ta dapat tratuhon ang satuyang mga katabang? Pero magayon sa Tagalog o sa tuya bagangoy, ang apod sa mga katabang kasama sa bahay. Yan. So hindi nang katabang kasi sabi na katabang lang dahil kasama sa bahay. Yun. So binibigyan natin sila ng dangal. Kasi tao yan. Yan mga tugang importante yan. So ano ang satuyang pagtrato sa mga katabang ta? May ang pagtabang sa inda mga tugang. At dahil kasama ninyan, tatabangan ninda kita, tatabangan din ta sinda. Arog baga kaan. Yan mga arog bang talaga kaan sa buhay kaya. Kay puan mong helper. Tatanungin ko kayo, bakit nilikha si Eva ng Diyos? Parang hindi lang may kaibahan si Adan, kundi may katabang si Adan sa pag-asikaso kang buhay. Yan, ang pag-asikaso kang buhay, dahil mo talaga pwede na dahil kang katabang. Hindi mo pwedeng susuluhon ang gabos na trabaho. O miski nga digdi sa radyo. Hindi ko pwede. Kahit sa magandang pelikula, alam mo yung mga sa pelikula, walang magandang pelikula kung walang magandang, kahit magaling ang aktor. Walang producer, walang director, mga yan, walang scriptwriter. Hindi lang yan. Kung walang maging magaling na cameraman, wala rin yun. Halimbawa, yung mga nag-mix ng audio, kung wala rin yan. Ganon din. For example dito sa radyo. Kung wala yung tayong technical, ang technical natin ngayon si Nims, Flora, At kung wala din si Tricia, saka si Chad Astor, hindi ko rin pwedeng kayanin ito lahat. Hindi. At halimbawa, walang nag-asikaso sa transmitter, importante yan magkatarabang-tabang. Kasi nga ang buhay, yan po yan, may connection tayo sa isa't isa. Yan, hindi ba? So, yung pag-alaga, halimbawa sa buhay ng tao, isang katawan, wag mo lang alagaan ang iyong ulo. Alagaan mo ang kamay, alagaan mo ang iyong tiyan, kung hindi, lulubo yan. Tataba ka dyan, baka. Kaya alagaan mo ang lahat. So, ganun din yan. Kasi minsan, inaalagaan lang natin yung yung ulo.
Hindi mo na naaalagaan ang tiyan. Dapat alagaan natin ang buong katawan. Ganun din sa buhay, alagaan natin ang lahat ng tao. Yan. Kaya na sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ngunyan na aldaw, kung paano natin inaalagaan ang bawat isa. Bakit kaya ito ang aking tema? Kasi, ngunyan na aldaw, magayunan mga tugang ang marhay na bareta ning kagurangnan. Ngunyan sa Ebanghelyo, mahiling ta, sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 8, talata 5 hanggang 17, chapter 8 of the Gospel of Matthew, verses 5 to 17, merong isang centurion, kung sabihin ta, kapitan o sundalo, na ang sa iyang katulong ay may sakit. Ito po, sabihin ko sa inyo. Pagdating ni Jesus sa Capernaum, lumapit sa kanya ang isang kapitan at nakiusap sa kanya. Sabi, Ginoo, nakahiga sa buhay ang aking katulong. Lumpo siya at sobra na ang paghihirap. Sinabi sa kanya ni Jesus, paruroon ako at pagagalingin ko siya. Tingnan mo. So makikita mo kaagad ang reaksyon ni Jesus at ang reaksyon ng centurion. Makikita natin may pagkapareho. Ano yung kanilang They are concerned, with the welfare of each other. Okay? The centurion, yung kapitan, concerned siya sa kanyang katulong. At ganun din si Jesus. Ang sabi ni Jesus, paruroon ako at paggagalingin ko siya. Hindi sinabi, di busy ako, saka na yan. Wag mo akong gambalain. Okay? I'm busy. I'm preoccupied. I don't have time for you. Wow. Mga magurang, mga nanay, tatay, do you have time for your children? Pag ang mga aki nindo lumalapit, dumudulok, Mommy, I have a problem. Sasabihin ng mami, don't bother me. Your mommy is sick. Your mother is busy. Mami, magpapakamatay ako. Okay. So yun na, don't wait for that word. Magpapakamatay ako, Mami. Naalala ko nga yung isang bata dun sa Amerika. Sabi kasi ng tatay, son, I have no time for you. Okay, because I am busy at work. At sabi ng anak, Daddy, how much time? How cost? How much is your 1 hour? Okay? And then I will pay you. Tanong niya, before pala sinabing I will pay you, how much is 1 hour in your place? Okay? Sa trabaho mo. $10, okay, per hour. Okay, $10 per hour. So yung bata, nagkaroon ng pagkakataon, nag-ipon at nagkaroon siya ng $50 sa pag-iipon niya. At dumating na, Daddy, can I now buy 5 hours of your time because I have $50? Ganon. Ano mo yung tatay? Walang maisagot. Yun nga lang, give time, yun, alam mo, binigyan ng, ito, makikita natin yung centurion, binigyan ng panahon, yung kanyang katulong, sabi, katulong lang yan, bakit mo papag-aksayan mong panahon dyan? Hayaan mo, kung magkasakit siya, di magkasakit. Bakit ka mag-aksaya pa sa kanya? Okay, ano mong ginawa ng centurion nito, yung kapitan? Talagang he went out of his way and he took time out, okay? Kahit busy siya, and then lumapit siya kay Jesus kasi alam niya na si Jesus ay manggagamot. He's a healer. At si Jesus naman, kahit abalang-abala rin siguro siya sa pangangaral, sa mga iba pang magawain, anong ginawa ni Jesus? Hindi siya nag-excuse. Excuse me. Hindi po.
ang ginawa ni Jesus. Sabi ni Jesus, maduman ako at pararahayong ko ang sa imong katabang. Okay? Magayunan mga tugang. Ngayon, ano ang satuyang mga pagtatrato sa satuyang mga katabang? Yan ang pag-urulayan ta ngunyan na hapon. Okay? So magayon ang inspirasyon mga tugang. Ngunyan na aldaw na iniho kung paano ta itinatrato o tratuhin ang satuyang mga katabang. Okay? Mga kasama sa bahay. Okay? Ang oras tabi ngunyan, 17 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan. Araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA, CCHUHSRR permit number 0471 series of 2023. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at gusto ko pong batiin si Jem Bas. Good afternoon, Father, watching from Cairo, Egypt. Wow, galing sa Egypt. Maganda dyan sa Cairo. Naalala ko doon noong 1999, kasama ko si Mama. Pumunta kami sa Cairo, and then we proceeded doon. Pumunta ka sa pyramid. Magayunon, and enjoy. Actually may picture pa ako diyan sa pyramid na yan. Tapos nagdumang kami sa sa may Mount Sinai, and then doon kami sa anong lugar ito, nalingawan ko, 1999. Tapos after that nagdumang kami sa bundok, mag camel ride ka in the morning. Kita mo ang ganda-ganda kasi talagang
magayunon, bato lahat yun eh. Disyerto sa Cairo. At the same time, nagduman na kami sa Israel. Makikita mo talaga. And then, dahil kumalingawan dyan sa Cairo, Jim, yung sabi kay itong tourist guide me na here in Cairo, you paint the road red. Ano mo, mahilig sila mag-ugbas. Ugbas baga magnganga. Ano? Pagkatapos yung beetle, chu, chu, chu. Kaya nga, grabe. But anyway, dahil ko aram mo niya kung iyo pa mamang din. Jim, totoo ba, misking mo niya, iyo pa manggiraray? Kasi, bako malinig, sasabihin sa mga tugangtang mga taga-Cairo. But anyway, that is their culture. Respect na lang, okay? At gusto ko rin batiin si Andy Navarro-Gianan. So na nagdadawag sa tuya, sabi niya, magandang hapon Father Butch, Bombasi OP, good afternoon po na nin bulan ning July, okay, yan. Saka si Ramir Mape, at good afternoon. And then, so, siyempre, ang sakuyang tugang na habang si Hill, habang siya nagdadangog, nagluluto, yan, kasi may Tito G, masiramon talaga magluto si Hill. Masiramon. Kaya pag naduman ka sa may sa Novaliches, duman sa may ano ba itong lugar na ito? So, bigla kong nalingawan sa Talipapa. Yaon duman. Duman sa may basketballan sa Harong Ninda. Okay? So anyway, balik kita giraray sa satuyang mga pinag-urlayan kung paano niya to na itrato ang satuyang mga kasambahay o katulong sa bahay o kaempleyado, maging sainman, paano ta itinatrato sinda? Okay? Paano ta tinatrato? Siyempre, sabi nga ni, kung sa department iyan, sa departamento baga, igwagabos na human resource department. Iyon. Kasi, human resource. Kasi alam mo, dyan po, without the human resource, there will never be good resource. Okay? Bakit? Ang nagpapatakbo ay ang tao. Tao baga? Okay, kung wala ang tao, hindi tatakbo yan. Kahit sabihin natin na highly technological na tayo ngayon, na may mga aided na robot. Bako niyo? Actually, ngunyan, pwede ka doon sa AI, chat, may mga computer, mga robot, may kaulay ka na. Pero iba manggiraray ang tao, O may text sa kuya si 1928, sabi niya, Marhay na hapon po, Father. Nagdadaog po ako now sa program mo. It's me, Kuya Kit ng Ginubatan. Thank you very much, Kuya Kit, sa pagdadangog, sa mga taga-Ginubatan. Maray na hapon tabi sa Indogabos, ako talagang pag nagdyan ako sa Ginubatan, sabi, miski diba sa pinaka-harayo na lugar, yung liblib na lugar na ito, kasi one time nag-atod kami ng mga relief, sa mga IP, indigenous people. At yung mga indigenous people, nakapag binabigyan pa silang Amerikana. Wow, sinuot nila. Okay naman. So, masayang-masaya sila. Nagdadahog pala sila permi sa tuya. Okay, ngayon, yung human resource na yan, kayamanan po yan eh. Kaya pag sinabing resource, kayamanan pang tao. Kayamanan, resource. Ano ba ang resource? Resources, kayamanan. Kaya mahalaga po yan na ingatan natin ang kayamanan, ang tao. Yan. Kasi kung walang tao, sabi nga, Father, mabuti pa ang pera, may tao. Ang tao, walang pera. Yung baga sa coin, Anyway, importante, mga tugang, na sa tuyang tratuhon, ang lambang saro, first and foremost, with respect and dignity. Diba nasabi ko ito kasi sarong aldaw sa Indo, mga tugang, na talagang sa tuyang
igalang ang tao kasi ang lahat ng tao ay may dangal. Okay? So sabi nga, may nabasa ako kasi dito, dala ng itong sabi, if you like to yield greater results or return of investment, ROI, it's important that you treat employees with respect and dignity. Yan importante mga tugang. Paggalang. Kahit sain. Biski sain yan. Eskwelahan, hospital, okay? Sa tindahan, sa mall, sa gobyerno, kahit sain. Pag humahawak kayo ng tao, importante, parang magkaigwan ng magandang resulta, kasi malaking tabang ang tao. Kaya nga, di ko malingawan pamangking ko, si Barry. Si Barry, yan sa may kanto kang, yan baga sa, inihong may Caltex, Umano, yung umanong yan, sa pamangking ko yan Sabi niya sa kuya, Uncle, alam mo, talagang mahal na mahal, sabi ko, Barry, okay mga empleyado mo kasi naman, Father, Uncle, talagang mahal ko sila. So, sinusuklian din nila ang pagmamahal ko. Yun, suklian naman Suklian mo ng pagmamahal. Kaya sinusuklian din siya ng asikaso siya. Kasi unang-una, nagkakaigwa siya ng pera. Halimbawa, ikaw ay may pag-aari ng isang company, okay, or construction, whatever. Siyempre, may mga tauhan ka. At yung mga tauhan mong yan, kung hindi mo aalagaan, ay hindi rin naalagaan ng trabaho. At pag hindi naalagaan ng trabaho, di wala kang pera. Pero kung naalagaan nila ang trabaho, dahil nga ang pagtatrato ay kakaiba, bilang tao, tinatrato mo silang tao. Hindi mo sila tinatratong parang mga alipin o slave o hayop. Sige, trabaho kayo ng trabaho. Sige, trabaho ng trabaho. Kundi inaasikaso mo sila. Alam mo mga tugang, napakahalaga yan. Okay, may text sa kuya si 2107, sabi, treat our kasambahay house manager. Maganda yan. House manager as a member of the family. Let them also eat what you eat. Tama yan. Kuya Ramir, tama yan. Siyempre, kung anong kinakain nila, kainin mo. Tingnan mo sa muya ang mga student assistants namin dyan sa kumbento ng San Raimundo, Peñafort sa UST. Kaya mga padi, nagtatabaan. Kasi yung kinakain namin, hindi nang kinakain nila. Although, siyempre, hindi naman sila kasabay namin pagkain. May pagkain kami mga pare, mayroon din silang lugar na pagkakain, kainan. Kasi siyempre, pag nagkukwentuhan, hindi man nila mag-get ang aming kwentuhan. So, iba na yon. Pero pagdating sa pagkain, nandoon po yan. Okay? Napakahalaga yan. Sa pagkain. Maganda yan, na hindi yung tira-tira, mga baaw, saka lang ipapakain mo sa kanila. Kawawa naman. Pag nagkasakit yan, So, alam mo, nakita natin dito na yung kapitan, yung centurion, ay talagang may pagmamalasakit doon sa kanyang katabang o sa kanyang katulong na may sakit, inalagaan. He will really go out of his way to help other people. At ito mahalaga dito, talaga magagawa lang ito ng isang taong mapakumbaba. Ng isang taong makatao. Father, ang taong makatao? Ang taong makatao ay taong mapangunawa, mapagmalasakit, at may pagmamahal. Kaya pag ikaw ay taong mapagmalasakit, mapapakumbaba, mapagmahal, tao ka. Pag hindi ka mapakumbaba, hindi ka mapagmalasakit, ikaw ay nananakit, hindi ka tao niyan. Ikaw ay manunuag, ikaw ay kalabaw.
Ano? Alam niyo nang ibig sabihin yan. Ano? Kaya tayo ay dapat maging tao. Okay? 'Di ba? Sabi nga ni Lino Boboy Peña Florida, okay. So yun. So thank you very much. At the same time, mga tugang, sinasabi nga talaga, treat them with respect and dignity. Palagi yan. Wag mong aapakan ang kanilang dangal. Ano? They won't do the work to the best of their ability if they dislike where they work. Okay? Totoo yan eh. Kung gustong-gusto nila magtrabaho, at dahil sabi nga, hindi ka mabigat na katrabaho, magaan kang katrabaho, masaya, maraming nagagawa. Kasi kulang ang away-away. Katingnan mo, kung ang sa nagtatrabaho, away dito, away doon. Ano? So walang nangyayari. Ano, walang productivity, they're never productive. Kaya nga importante 'yan. So the important thing is that they have to work, okay, with dignity and with respect, okay? In order to reach the company's full potential and ensure the best business growth, the efforts, lalo yung mga dapat gibuhon ini. Anyway, gusto kong batiin din si Edgar Rapadas, Ed, thank you very much, Ed, sa pakikinig mo sa programang ito at kumusta dyan sa Cavite, So, bago tayo magpatuloy, ibibigay ko muna ang isang siyam na bagay na makakatulong sa atin, lalong-lalo na kung paano natin tratuhin ang lambang saro, lalo na ang mga empleyado, mga katabang ta. Number 1, be honest and have full transparency. Yan ang honesty. Sabi nga ang pagsasabi ng tapat ay ang pagsasama ng maluwat. Okay? Be honest. Be transparent. It's difficult to build a brand image but easy to destroy. Not having a full transparency is not the best for a long-time thriving relationship. So, transparency pa rin, Giraray. Okay? Is what you get. Okay? What you see is what you get. Yun, importante yun eh. Hindi ka naglilihim. Kaya nagsasabi ka kung nasasaktan ka, sabi mo, nasasaktan po ako. Nasasaktan ka na pala, hindi ka pa nagsasabi. Magsabi ka. Kasi importante marinig din. If you want your employees to trust you, it's important to have an open and honest relationship with them. When you withheld information, sabi nga, unethically or deceive our own team or your own team, they quickly lose respect for you. Yan. Kaya, importante mga tugang, be honest. Diba? Sabi nga, honesty is the best policy. Okay? Be honest lang. Be honest with your word. Be honest with your feelings. Be honest. Okay? So, yun ang number 1. Para matrato natin ang lambang saro. Be honest. Okay? Maging tapat tayo. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos kapag rumdum ang oras tabi ko niyan. 35 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell.
Nuweba sa kaibigtimo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay mga tugang, balik pagkitagraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuyang nganing pinag-urulayan kung paano ta tratuhon ang mga empleyado, ang mga katabang, mga katulong ta. Ano? Sabi ko sa bago importante yan, be honest. And then honesty kasi, so what I expect from you, dapat sabihin ko sa iyo, halimbawa, pag inerma ko empleyado, I expect from you ganito araw gani. So parang sa ganun, maliwanag. Kaya nga sa trabaho, may job description may job analysis, may job evaluation. Parang importante yan. Transparency. Dapat you do not withhold information kasi ang problema minsan, nagtatago kita. At later on, madidiscover din lang naman yan because dito sa mundong ito, wala naman talagang maililihim. Wala. Madidiscover din yan. Kaya huwag ka na magtago. Ang importante, kung ano ang nandyan, nasabihin mo, be transparent. Okay? Number 2, mahalaga po yan. Gusto ko rin batiin pala si Rudy Velasco na nagdadangog sa tuya mo niya. Nasa Manila si Rudy. Okay, thank you very much, Noy. Pinsan ko yan si Rudy Velasco. Rudy Azor Velasco. Okay. So, alisin ta ang mga biases or favoritism kasi yung mga favoritism na yan, mga biases na yan, ay nakaka-demoralize yan Alisin natin yan. Sabi nga, good leaders will show equal respect to those who deserve it, your employees. Okay? While you aim to create a fun work environment where you enjoy what you do and genuinely desire to carry out your task, there should be a policy where bias or prejudice or favoritism are not tolerable. Yan. Alisin natin yan. Padre, hindi mo talaga maalis yan. Pwede, kung pwede, alisin natin yan. Mga walang mga kasi pag may nahalata na, may paborito siya, ganyan. O kasi, or bias siya. O, they can dadangugungkaan. If you can lead to conflict between your co-workers, if you favor one person over another, it can cause an abrupt and negative commotion in your organization. Kaya maiwasan po yan. Alisin natin yan. Let's be fair. Sabi nga, di ba, number 1, honesty. The honesty, yan ay susunod na fairness. Awan ko kung narinig nyo na itong kasabihan. Ang kapatid daw ng magnanakaw ay sino? Yung mga sinungaling. Mga sinungaling, mga magnanakaw yan. Magkapatid yan Kaya mag-ingat tayo sa mga sinungaling na yan. Ganyan. Kaya honesty.
and fairness. Kasi yun, may data na yan. So, nawawala ang motivation. Sabi, others may also become unmotivated since their effort are not being recognized. Ano? As a result, it may cause less diversity in your work culture and lower, mawawala ang moral. Minsan, ay, tinatamad na. Kaya nga yun eh. Alisin natin yung yung favoritism. Kasi minsan, tinatabad na tuloy. Mabuti pa siya, napapaboran lagi. Ako hindi kasi maganda. Siya maganda. Ang ganda ng legs niya. Siya napapaboran. Mali po yan. Walang ganyanan. O number 3, parang tratuin natin maganda ang katabang ta, katulong ta, empleyado, whatever. Importante mga tugang, listen to your employees. Hindi! Ako ang bossing dito. Ako ang dapat lang may bosses because I am the house speaker. Patay kang bata ka dyan. Eh, wala. I am the house speaker, ni Beatrice. Ako ang house speaker. Hindi. Dapat hindi ka lang maging speaker. Listener ka dapat. Okay? So, listen to your employees. Okay? Alam mo, sa hospital, sa UST Legazpi Hospital. So, nakikinig ako sa kanila. I listen to the employees, mga hinaing nila. O, Father, ganito. Okay, ipaparating ko yan. Yan, maganda yan. Pero huwag kang matakot, ha? Kapag sinabi kong ipaparating ko yan, kasi hindi kayo makarating doon. Kasi minsan, ayaw ng mga empleyado, dumiretso doon sa pinaka-bossing nila. So, ang importante ngayon, meron nila silang may channel, okay? But importante po ito. Everyone should be treated fairly. Okay? It's great if your employees are listening to your input and taking action using your feedback. Kaya ang importante yung tinatawag na feedback eh. Sa hospital, kasi speaking about UST Legazpi Hospital because there I work. Doon ako nagtatrabaho, bilang pastoral director and chaplain. So may feedback. Importante yung feedback. Sabihin natin, criticism man yan, whatever yan, is still good. Because it will be helpful to improve. Okay? So, yan po ang importante. Use feedbacks. That means paying attention to your employees and reciprocating by listening to them when they share ideas. So, in other words, your employees become creative at they can participate. Father, can I say something? Okay, say it. Hindi, wag mo sasabihin. Doon pa lang, babarahan mo. No, stop talking. I am the one to talk only. Patay ka dyan, No, it's a good opportunity that there will be a kind of communication. Kaya importante yan eh. Open communication. Okay? If you want positive results and better productivity, then input is just as important as your customers. So, yan po yan eh. Actually, mga pinsan ko nasa business sa mga may tindahan sila lalo sa diet yung Bombasi store sa diet na yan matagal na yun eh. But ano ang importante doon, marunong kang makinig sa customer mo, marunong kang mag-alaga sa customer mo. Kaya ngayon 6th generation na buhay pa kasi inaalagaan. Bakit? Paano naalagaan? Nakikinig sila. Ano bang gusto nila? Yan. Number 4, importante po ini, give credit where it's due. Tama naman, hindi ba? Ibigay mo ang nararapat. We all want to feel appreciated. Yet not everyone is acknowledged for their work. Kaya nga, sa mga ibang kung nakalagay doon employees of the month, employees of the week. Importante yun eh. Nung parish priest ako sa Manawag, parish priest ako sa UST Manila, sa Santissimo Rosario, every month meron akong parang and every year meron tayong parish leader of the month, parish leader of the year. Give them, actually, hindi naman kailangan pera ang ibibigay mo eh. The important thing is that you recognize what contributions they have shared. Importante yan mga to, acknowledge their hard work.
Kasi sabi, Father, pagal na ako, di man naman ako, haluyon na ako, ang service award, tinatawag, di man naman ako, Father, nakatanggap ng award, ni recognition, ay, congratulations. Alam mo, sabi ko nga, when first set, nang napunta ako sa Amerika, then nag-miss ako noong 1991, at ang nangyari doon sa akin, nagulat pa nga ako after the mass, usually the priest would go out and do the handshake doon sa mga thank you very much for coming, thank you very much for coming, at may lumapit sa akin, Father, good job. What a beautiful, inspiring homily you have delivered. Okay, thank you. Ako naman inspired. Yung mga nakakatulong yan Acknowledge your employee. Acknowledge each other. By commendation. Iko-commend mo naman. Palagi kino-commend mo yung nandun sa taas, pero yung sa mababa, di mo give them also credit. But anyway, babalik gira si Father Butch, itatao ko, I give you the 9 ways that we can inspire our employees. Okay? So, ang oras po tabi ngunyan, 48 minutes after 1 o'clock. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCHU, HSRR permit number 0471 series of 2023. Oh, Mayor no, ang kalbigan ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay mga tugang, nasa last part na po tayo kang programang Maray na Hapon at sa tuyang nganin tinatalakay ang paano matatabangan ang sa tuyang mga empleyado, paano tratuhon, sabi ko sa bago, actually applicable din po sa mga aki nindo, kamo mga magurang na nagdadaw sa kuya mo niyan, be honest, and importante rin, be full transparency. Number 2, alisin po natin ang favoritism or bias and prejudice na yan. Number 3,
listen to your employees or listen to your children. Listen to one another. Importante yan eh. Then number 4, give credit where it's due. Yan, dapat ibigay. Importante yan. So, in other words, you value the efforts, recognize the efforts of your children. Halimbawa, yung anak ninyo, naging masipag, i-recognize mo naman ninyo. Kaya minsan, mga bata, mabuti pa yung barkada ko, nire-recognize ako, yung nanay ko, hindi. O yung mga, kaya nawawala ng moral. Importante yan. Commend their job. Number 5, acknowledge everyone. Okay? Tanda natin never leave a single employee out. Huwag ka mag-itsupera. When your employees are being left out, it's your job to read the situation and try to get them involved. Yun. Importante man, get them involved. Kasi they share the accomplishment and acknowledging the presence of each other. Kasi, alam mo, teamwork yan eh. Importante yan eh. Number 6, maintain professional conduct. Yun naman talaga eh. Importante, may professionalism tayo. Hindi personalism. Kasi, pero pinipersonal natin eh. Pinipersonal natin, mali po yan. Professional, not personal. It's good practice to maintain professional conduct and behavior in the work environment. Sa atin kasi pinipersonal, mali po yan, okay? Number 7, be kind and polite. Yan, hindi ba? Tinuturuan natin na maging mapagmalasakit. Kasi sa Ebanghelyo ngayon, araw na niyo. So, centurion, susundalo na may mataas na katungkulan, kung sa panahon natin ngayon, ang tawag natin yan ay kapitan o general, he went out of his way to help the katulong. At na may sakit, tinulungan niya. Ganon din ginawa ni Jesus. Tinulungan nila. So, nandun po talagang pagtulong. So, set your ego aside in the workplace and practice the qualities of a good team. Okay? Player. Okay? So, mahalaga yan eh. Okay? Your employees are not robots designed to work 24/7. Okay? Although may mga tindahan na 24/7, hindi mo pwedeng lahat ng mga empleyadong yan 24/7. Alam mo, we have how many hours in a day? Okay? 24 hours. 8, 8, 8. O yun. 8 hours for work, 8 hours for your sleep, and 8 hours. Ayan. 8 hours yan. Nandun, hatiin mo yan. Yung 8 hours na yan. Hindi lahat trabaho. Kasi hindi ka naman makina. We are human beings. We are not human doings. Tandaan, ulitin ko mga tugang Akala kasi ng tao, we are human doings. Sige, do. Hindi po. Being. Human beings, not human doing. Okay? Importante yan. Igalang natin because we are not robots. Sabi nga, makina nga eh. Pinapahinga. Kaya ang transmitter, pinapahinga rin. Importante yan mga tugang. Okay? Nagdadawag din pala si Boyet. Thank you very much, Boyet. Nagdadawag siya sa, nasa Catanduanes. Okay. Number 8, mahalaga po iniho. Give your employees treat. I-treat po naman sila. Mahalaga kasi, alam mo dyan sa amin nga sa UST Legazpi Hospital, ngayon, wala na. Sana may balik ulit ang tawag yung Family Day. Hindi lang Christmas. Namimiss ko din yun eh. Kasi yung Family Day, kasama-sama pati yung mga anak ng empleyado, kasama. Nandun kami. Talagang nagkakilala. Pero sa ginagawa ko dyan ay kung may patay patrol kami, yung nakikiramay, may bahay patrol naman kami. Binibisita ko yung mga bahay ng empleyado at biniblisan ko ang bahay nila at nakikilala ko na ito palang bahay nila, ganito, ganyan, at malayo. So at least na intindihan mo. So give your employees treat. Itrato mo naman sila. I-treat mo naman sila. Magkano naman ang pizza? Anyway, so ganun lang eh. Importante, i-treat mo sila. At ang pinakamahalaga dito sa lahat,
practice what you preach. Father Butch, practice mo yan. Alam mo, kahit sabi mo ganito, kung wala naman nakikita, wala din yan. Okay? Tanda natin, good leaders will take ownership and accountability for themselves and for the mistake of their own team. Don't be hypocrite. Yun ang sabi ha. Despite being the employer or manager, you don't have the privilege to do whatever you want. Yun, hindi nangangahulugan. Importante talaga. Sabi nga, despite being the employer or manager, you don't have to do the privilege or do whatever you want. You can quickly lose the trust of your team when you don't abide by your own principles. Yun lang na importante. Well, anyway, inabot naman tayo ng oras yung pamamaaram. Sana po ako'y nakapagtao sa inyo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Lalong-lalo na dapat natin tratuhin ang lambang saro with respect and with dignity. Ito po si Father Butch Bombase OP na nagsasabing bye for now, at nagpapasalamat po ako sa technical natin, nandiyan si Nims Flora, nandiyan si IT and production si Tricia Litana, and then si Chad Astor. Abangan na po ang susunod na programa. Kaya natin to. Kaya mo, kaya natin lahat. Okay? Kung tayo ay magtulungan. Okay? Ito po ginala si Father Butch, nagsasabing, Diyos marhay na hapon tabi, sendo gabos. We stand before the grand horizon.